Dili pagingana paggamit long delikado kay na long malagputan ka na. Hello mga idol no, for today's video nagbuhat itong cabinet diri kay kanang sa wall TV design mga idol. Napog ko'y idea nga i-share na ko sa inyo nga ingani nga design. Simple lang kay ni siya mga idol. Puro lang plyboard nga 3/4 among gigamit ani mga idol. Ang amo pong butangan na po na siya og mga lights mga idol, mga pin light na mga kuan mga idol, nanay mga wiring na siya. Simple lang kayo nya ang diha sa ubos mga idol. Butangan po na mo naghuunos na diha 40 cm yung mga idol ang haba gikan galing sa flooring mga idol. Lantawa lang ninyo idol kung saan na magpagbuhat sa wall TV design mga idol. Sige mga idol, lantawa lang ninyo ang video hanggang matapos ang video na to. Paki-subscribe sa ako YouTube channel mga idol, paki-share lang po, paki-reaction o unsay angay ani mga dapat mugna pa mo yung mga idea mga idol, paki-share lang ang video o paki-comment lang sa baba mga idol para ang ato pong makuha na og idea. Sige mga idol.